Mga babayan, good morning, good afternoon, good evening. Lalong-lalo na po sa mga kadama na andito sa Middle East. Good morning po at uh, malamig na naman, umuulan na naman po dito sa bansang Jordan. Pero gusto ko lang pong i-share sa inyo guys yung um sinabi kasi binigyan si uh, or tinanong si uh, Tatay Diggs nung uh, nag-press siya tinanong siya kung ano yung masasabi niya patungkol po kay um, Pastor uh, Apollo Siki Buloy at <laughs> natawa ako dun sa sinabi ni Tatay Diggs guys at uh, sinabi ni ano ni, ni Tatay Diggs eh magtago na lang daw muna si Pastor Apollo Siki Buloy sa South Africa which is parang uh, na ko rin ata yung uh, parang sinabi ni um attorney Harry Rocky guys na ganun din yung sinabi niya kaya pala siguro nasabi yun ni ni Tatay Diggs kasi yun din yung uh, explanation ni uh, attorney Harry Rocky na magtago na lang daw or pumunta na lang daw muna si uh, Pastor Apoloki Buloy doon sa um South Africa kasi yung parang treaty treaty ata wala ata yung ganun sa Africa at uh, parang safe doon si um pastor uh, Kibuloy pero bago yan guys panoorin at pakinggan natin guys kung ano yung sinabi ni uh, Tatay Digong patungkol sa mga kinakaharap na mga accusation, mga problema ni um pastor Apollo sa ni Pastor Negron in recently may sa ng sa Pastor sabi ko sa, okay, muna matago kaya hindi ka mahalata doon <laughs> I really do not know I, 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 I do not want to Mesti on his own. Alam mo naman ako, alam, alam, no? Uh, presidente ako, tapos, uh, I'm started as prosecutor, fiscal, mayor, president. I cannot afford to double with the uh, mga ganitong mga bagay ni, you know. So, alam naman niya, kaya niya, he has the and all. And he the A lot of uh, brains ko to so, navigate this way. Paano niya paikot-ikot sa buhay. So ayun na nga guys no, sinabi ni Tatay, digong na pumunta na lang at mag or magtago na lang siya doon sa South Africa. Pero sana Tatay Dig, sinabihan niyo po yung kaibigan niyo na sana respetuhin yung um sinado kasi parang uh, ilang beses siyang um, pinadalhan ng invitation para humarap sa mga akusasyon patungkol sa kanya patungkol sa sa human trafficking, sa rape cases, sa kung uh, parang sinasaktan ata yung mga yung mga miyembro ng kanyang relihiyon kapag hindi nakakakuha ng kota. Uh, at uh, sana no dahil sinabi mo nga isa ka naging isa kang presidente, naging isa kang abogado, naging prosecutor ka, naging uh, mayor at uh, na, hindi ko alam parang naging congressman din ata to si uh, si si Tatay Digong at um, sana no dahil yun nga isa kang public servant noon at naging uh, private citizen na ngayon sana po dahil um, kaibigan mo siya, sana sinabihan mo na lang Tatay Giggs na respetohin ang Senado. Kasi marami ka naman ding kakilala o kaibigan sa mga senador. Katulad ni Bongo, ni Robin Padilla, lahat ata ng mga tahimik dyan patungkol sa um, aligasyon kay Kibuloy is tahimik is mga kaibigan mo. At sana sinabihan mo na pumunta na lang dahil yun yung nararapat at um, harapin niya yung mga nag-aakusa sa kanya. Bakit hindi nyo po sinabi yung ganun? Bakit talagang lahat ng mga dumidepensa sa kay Pastor Kibuloy is wag pumunta or magtago? Ano ba talaga ang kinakatakutan? Sinasabi niya na wala siyang kasalanan, ganito-ganyan um, ano ba sinabi niya nung nakaraan, magandang lalaki siya, mayaman, at dahil hindi na pagbigyan na yung mga babae na yon is, um, tawag dito, is uh, nag-akusa na lang sila na uh, ginawa niya ng masama o pinanggahasa niya yung mga babae na yon. Bakit hindi nyo sinabi pa ulit-ulit na ako dito na dapat pumunta talaga siya? para marispeto niya naman yung batas dahil isa siyang Pilipino at may karapatan yung bansang Pilipinas na, tupar, na ipatupad yung batas ng Pilipinas. Ganun lang naman kasimple yun. Kung wala siyang kasalanan o talagang pinaninindigan niyang wala siyang kasalanan, isabihin niya na hindi po totoo yan, ganito po yung nangyari dahil ginagawan po ako ng mga kwento ng mga to mga sinungaling po 'tong mga tao na to. Si ganito is ganito 'yan. Si ganyan is ganyan 'yan. Ganun lang. Idepende mo yung sarili mo dahil uh, alam mo na ikaw ay walang kasalanan. 'Di ba? Yun lang naman sa lahat ng mga senador dyan, imbis na dipinsahan nyo or proteksyunan nyo kung ano-anong mga legal na remedy yung gagawin nyo pwede pang pumunta sa Supreme Court o sa sa kung saan mang uh, sa korte si ano para mapatigil yung um, hearing hearing na yan o para mapatigil na hindi siya pumunta imbis na ganun yung gawin nyo at uh, sinasabi nyo pang yung ipala, ilabas yung mga mukha ng mga mga witnesses ni Senadoris Hontiveros imbis na ganun yung gawin nyo sabihan nyo po si Pastor Buloy na umatend ng hearing at respetuhin yung Senado ganun lang po kadali yon para matapos na ang mga paghihiring na yan, kung ano man nakita ni Senadora Riza Honteberos na mga, um, kumbaga, butas sa batas patungkol dyan sa uh, Committee on Woman, Children, Family, uh, Relation, and Gender Equality na yan, madagdagan niya para hindi na makalusot yung mga gumagawa ng mga nagtatayo ng mga relihi uh, relihiyon na yan at yun yung ginagamit na na kumbaga way na makagawa ng mga um, kasalanan sa batas ng Pilipinas ganun lang kadali bakit parang ang hirap niyong sabihan si Pastor Kibuloy na pumunta sa Senate hearing at harapin yung mga aligasyon patungkol sa kanya simple tapos kapag natapos na siya edi umuwi siya Pumunta siya doon sa babalik siya sa bahay niya kung saan man marami siyang bahay, 'di ba? Marami siyang mga ari-arian. Ganon ka -ari Ganun, kasimple. Ang hirap sa inyo pag uh, kaibigan nyo, pag malaki ang naitulong sa inyo, tahimik lang kayo. Pero yung mga resource person diyan na mga kapitan, mga abogado, mga kung ano-ano diyan, pinapahiya nyo at hindi kayo na i-ethics committee ni Senator Binay, Nancy Binay. ba diba? napaka napakalaking question sa mga senador na ito na alam natin, nakikita po ng Pilipinas kung gaano kayo ka one-sided. Lahat po ng mga kaibigan ni Pastor Kibuloy, kaibigan dati ni Pangulong uh, Uh, Duterte, alam namin kung sino-sino kayo na nagpoportik na nagpo na nagpo kay uh, Kibuloy para lang hindi siya makadalo sa Senate hearing na yan. Pero abangan nyo po yung um, mga tao na sana, sana lang, um, kumbaga uh, nakapag-isip na sila na ganito pala yung mga senador na binuto namin. Ganun lang po kasimple yun. At uh, sana pumunta na nga si uh, Apollo Kibuloy sa Senate hearing na yan para matapos na talaga. At um, abangan po natin ab abangan po natin mga kababayan kung ano talaga yung mangyayari sa March 5 at kung ano kung sino-sino pa yung uh, mga witnesses ni uh, Senadora uh, Risauntiberos. At alam naman natin na si Senadora Risa lang talaga guys yung lumalaban. Wala po siyang kasama dito. Pansin nyo naman. Si Robin Hood, andun nga sa Senate hearing. Andun lang siya, nagtitext, text. Tapos ilang beses siyang tinanong kung ano yung masasabi niya. Mamaya na daw, mamaya na daw. Nung patapos na yung hearing, Sinabi niya na ganito, ganyan. Dapat ipakita nyo yung mga mukha nyo para sa sunod na hinerasyon. Kung alam ninyong tama yung pinaglalaban nyo, eh susundan kayo ng mga sunod na hinirasyon. Oh, my goodness. Magbenta, magpag magpaglota, drip na lang yung asawa mo dyan na walang respeto sa Senado, sa opisina ng Senado. Para naman may ano mag, mag ano na rin kayo sabihin mo na rin sa asawa mo Robin Hood na magtinda na lang sa sinit sa, sa sa sinado para naman may makita siya may kita may binta ba siya Imagine niyo yun guys may mga kababayan tayong naaapi pero hindi nila nakikita yun. ang nakikita nila yung kahihiyan na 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 mararanasan ni si ni uh, Apost, uh, pastor Kibuloy na 'yan. Bakit paano ba magtanong si senador Arisa? Napakahinhin nga magtanong 'yun, hindi ka nga makaka hindi mo nga nag hindi mo nga na dito, hindi mo nga na ano 'yun eh. Kumbaga hindi mo naririnig magmura, hindi mo naririnig sumigaw sa Senate hearing. Kayo diyan yung mga ano lalong-lalo ka na Robin yung kapitan, yung sinasabi mo yung nagkamot lang un ng ulo tapos sabihin mong uupakan mo. Tiba, ikaw ang isa sa pinakabastos din kapag mong may mga Senate hearing diyan. Si Senador Rafi Tulfo, si Joel Villanueva, sino pa ba si Bato? Yan kayo, ganun kayo, masyado kayong mataas yung boses. Mas, palagi kayong nagsisigaw. Palagi kayong uh, minsan meron pa kayong pagmumura na sinasabi na hindi karapat dapat sa isang mga honorable na mga senators, di ba? Pero dahil kaibigan niyo si Pastor Kibuloy, syempre proteksyonan niyo. Ayun mga kababayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Ano yung opinion niyo po? Lalo lalo na sa mga OFW na malaki yung uh, tinulong, malaki yung nakuhang mga boto sa mga senador na ito. Imagine niyo lang guys, kayo ilagay nyo sa sitwasyon nyo yung mga yung mga kababaihan na to o yung anak nyo naman to o kamag-anak nyo man to na walang na walang ano kumbaga helpless na sila wala wala silang ano natatanggap na tulong lalong-lalo na sa mga senador pa naman natin diba, Napapansin niyo naman sa alam ko naman napapansin niyo 'yan at sana po maimulat niyo na 'yung mga kaisipan at mga mata natin na ganito talaga 'yung kalakaran sa Pilipinas na kapag um, kaibigan mo malaki ang naitulong sa iyo is talagang Uh, gagawa nila ng paraan para para maproteksyonan yung tao na yun. Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan, lalo lang na sa mga kadama dyan, na andito sa Middle East, God bless po sa ating lahat at magingat po tayo.